2021 YouTube Tax Update: How to reduce tax revenue earned from USA for Philippines YouTubers. Good day, ka-dreamers! For sure, natanggap mo na ang email ni YouTube regarding sa content creator outside the US tungkol sa taxes. Yan yung pag-uusapan natin sa video na ito ngayon. Dalawang bagay ang gagawin natin ngayon sa video tutorial na ito. First, i-reduce natin ang 30% tax revenue earned from US via ad views. Magagawa natin yan by claiming tax treaty between our country, Philippines, and USA, at yun ang gagamitin natin. Second, provide tax info to your Google Adsense to avoid the 24% tax deduction on total earnings worldwide for non-compliance. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-fill up ng tax info sa ating Google Adsense. Ito ay required sa atin dahil kapag hindi natin ito nagawa at dumating ang May 31, 2021 by default at walang nakita sa Google AdSense natin na tax info, ay magdededuct si YouTube sa atin ng 24% of our total earnings worldwide. Meaning to say, lahat ng earnings natin in different countries ay magkakaroon ng 24% across the board na tax. Kaya ayaw po natin mangyari yan, kaya mag-fill up na po tayo ng maaga. Now, so if we're ready, let's watch this. Una, punta tayo sa Google at i-type natin ang Google AdSense. So kapag nakita natin ang Google AdSense, click lang natin yan. So nandito na tayo. Ang gagawin lang natin ay magsa-sign in tayo sa ating Google AdSense. So ngayon, nandito na tayo sa ating Google AdSense. Sa mga first timer na mag-encode ng kanilang tax info, ang makikita nila sa taas na kulay light brown po na yon ay kulay red. So dahil po ako ay tapos na po ako mag-encode ng aking tax info, kaya po iba na yung kulay niya. So ang gagawin lang po natin, pagpasok po natin sa Google AdSense, click lang po natin yung Manage Tax Info, or pwede nyo po siyang i-browse, ibababa nyo lang po yung ating browser, then pupunta po tayo, hanapin natin ang Manage Tax Info din. So, i-click lang po natin yan. So, ito na po yung aking na-approve na tax info. So, pag first time po kayo, pag kinilik nyo po yan, mapupunta po kayo kagad doon sa first step. Then, pag nakita nyo po yun, mag-start na po kayo mag-encode. So, sa akin po, magsasend or magsasubmit po ako ng bago para maipakita ko po sa inyo kung paano. So, ayan po, magsasign in po tayo sa ating YouTube account. So type nyo lang po yung password nyo. Okay. So ayan po. So this is the first one. So makikita nyo po dyan what type of account yung meron po kayo. So that is individual. So tick nyo lang po yung circle po doon na individual. Then next. So after po natin dyan, may next na naman po na ating ititik. So ang pipiliin po natin dyan, nakalagay po dyan, are you a citizen, US citizen? So siyempre kung US citizen tayo, click lang po natin yung yes. Kung hindi naman, no. And then next. So click lang po natin next na yan dahil marami pa pong kasunod. So dito naman po, may dalawang form po tayo mapipilian.
yung may nakalagay po na W8 Ben, saka po yung isa. So because we are non-US, so i-click po natin yung una, yung W8 Ben. So once po na naklik natin yan, so magpifill out po tayo ng form ng 8 Ben. So may nakalagay po rito yung name mo, and then yung country of citizenship. So hanapin nyo lang po yung Philippines sa mga list of countries. So ibababa nyo lang po yung browser, and then pag nakita nyo po yung Philippines, click nyo lang po yun. So ayan. And then next po ay yung foreign TIN. So kung may TIN po tayo dito sa Pilipinas, ay lalagay nyo lang po dyan yung TIN number ninyo. Pero kung wala po kayong TIN, just leave it blank. Ayan. So this is my TIN number. And then next po, leave it blank nyo lang po yun kasi wala naman po tayong US TIN. So next na po tayo kaagad. So click po natin next. So ito na po yung ating ilalagay na address. So yung address line 1, ilagay nyo po kung anong street po kayo, or kung anong purok or barangay. So type lang po natin dyan kung ano po tayong street or block and lot. So after po natin dyan sa line 1, puproceed po tayo sa line 2. Ayan. So next po natin is line 2. Lagay po natin kung ano po tayong barangay. And then next po, punta po tayo doon sa city, kung ano pong city tayo. Ayan. So be sure po tama po yung pagkaka-encode natin ng spelling, para po yung i-email po sa atin ay tama din po. Then lagay po natin yung postal code, napaka-importante po niyan. And then click po natin kung anong province po tayo nakatira. Ayan po. So same din po, hanapin lang po natin doon sa list ng mga provinces kung anong province po tayo nakatira. So ayan, dahil ako po ay taga Nueva Ecija. Ayan. Next po, click lang po natin yon kung parehas lang po yung ating mailing address saka yung ating permanent address. So after that, next na po tayo doon sa part po ng tax treaty. So dito po may no and may yes. So dito po pipiliin po natin yung yes. Ayan. So pag kinilik po natin yung yes, click din po natin yung susunod. Ayan. Resident of country. Then after that, piliin lang po natin yung again yung atin pong country, which is Philippines. So ayan, baba lang ulit natin browser, then click the Philippines. Then after that, proceed po tayo dito. Meron po nakalagay dyan na tatlo po, no? So unahin po natin yung una na yan, yung about sa Adsense. So click lang po natin article 2, paragraph 1, then piliin po natin yung 0%. Ayan. Then click uli po natin yung next po na box, and then another one, click para sa motion picture, and then click po natin yung article 13, paragraph 2A, and then piliin po natin dito din yung sa 15% po. So dalawa po yung pamimiliin dyan, either 15 and 30. So syempre piliin po natin mas maliit, and then click po natin tong box uli, then tick uli yung last one, which is the copyright, and then piliin po natin yung article 13 again, and then 15%. Ayan po. After that, click po natin yung last box. Ayan, and then next. Then after that, may makita po tayong mga forms. Ito po yung mga
in-encode po natin yung about dun sa AdSense, the motion picture, and then the copyright. So pwede niyo po yan i-download, and then if you want, pwede niyo po yan i-print. Pero ako po kasi dahil hindi ko naman na po kailangan yun, so hindi ko na po siya i-download, but rather I'll just continue clicking na lang po yung box. Pero pwede niyo po yan i-print po for your future reference. Then after that, next, then we will proceed to the certification. So dito po sa certification, ilalagay lang po natin yung ating full name. Ayan. And of course po, wag po tayong gagamit ng mga period or comma. Just the name lang po. Ayan. Then after that, na mailagay po natin yung ating full name. Ayan. So ang ilagay po natin, are you the person na nag-fill up po doon? Syempre, yes. So piliin po natin yung yes. Then after the yes, nandito na po tayo. So ang next po natin dyan, pipiliin lang po natin ay yung from yes or no, pipiliin po natin yung no. So malapit na po tayong mag-end doon sa ating tax info. So after natin napili yung no, click lang po ulit natin yung box. And then for the last, ayan. So piliin po natin, I am providing our tax sa mga new or existing account po. So ayan, for payments. So click lang po natin yung unang box na yan, yung unang circle po na yan. So after that, submit. Ayan. So wait lang po natin yung submission. So after po na yan, makikita po natin kung successful po yung ating pag-encode ng ating tax info kapag may nakita po tayong approve at yung mga claim doon po sa tatlo kanina doon sa tax treaty. So kapag ganyan po nakita natin, we need to say po successful yung ating pong pag-encode ng tax info. So yung red po kanina dyan, kung first timer, magiging brown na po siya. So that's it. Thank you very much.